lang hilin eh. Hello, good morning. Dapat ko dari Sina. Ini ko adobo. Friday morning, early morning ko karon. Friday morning, kamusta tanan? Ako ko dari buat-buat. Salamat Ginoo. Kamata-pata ng muntaga, nakaabot na ko lang sa Isidro. Another na pungkuan, panaw, ng classmate. Kadayon sa yung nakaw, mate, binigyan na yung ban. Saan, katungtang tanan pa doon, na lamang ka na mo. Kadayon sa imong tunong. Pungkuan. Ang hindi init. Ito ko rin yung hotdog. Hotdog and ham. Dali. Hotdog, ham. Ore, servisyo, pabuntag. Para sa ko, pangahaw. Prepare pamahaw, sa di pa magsugod. Prepare pamahaw, sa di pa magsugod ng sayaw. Damo-damo pagkain sa likod ng sulod. Kapag nasigbin sa ba. Ito, sa dugo karon kay kuan. May bisita dyan. Si Kian may bisita. Maghapon, ang ikuan lahapon pa niya kung ang pagod. Kaya marado mo ang iingit. Kung kawaw pinakabok ang bisita sa taas. Kumusta ka?
sa kasakustang so wala ka magtawag to. 5 minutes later. Tapos mga bata, may ito. Lawas ng mga kuwan. Ganti. Babali-balikan. Bikas likod, bikas gawas. Bikas tubangan. Likod. Servisyo. Sabak mga hero. Susugon ito sa mga bata. Anong labay kay ito. Yato dero naggagaw nga ng taliwan gahapon lain putos man ang banoy lahat po ni siya si Juliana Yuban wala ka na siya yato dero karon ang saan na pakibaw o hindi nila gibal samar muli makakulagin taong mayroong hatod so umulay kuhan pinatihan with me taon-taon magibag nasnatad kaya pwede naman paspasan sa kontrang dyan mas ladyo sinanay po yung tawag ganiha kaya piki na at pag tawag gabi nga ilutong day karon pag tawag pag gabi nantay atin sana ako basta Bernice sabi ko danhi. Sabi ko digab sinanay din ni Bernice kaya mga bata kinahanglan ko silang suot. Magamit din kalunis. Nakupod. Kinahanglan ko sintabos. Ano na. Saka katong penalty dagtos. Ano lang ko mapinaltihan. Sanay kamatagan, mapinaltihan o nasa mga baranon sa mga barangay, masumunan. Grabe, tanga lagi. Salamat lagi akong sa Ginoo. Survive lagi akong lagi. Ano na pinagtugtog. Parang kabidyo pagsugod gaya doon na nagkitugtog. Nabidyo ki. 'Yan sudranadan eh. Yung mga bata po dahil naginanglan po sila sa serbisyo. Sila magamit sila. Yung mga lang inahanda niyo ito as Manila. Ako din mag-prepare. Karoon mga ganang uniform sa kubo. Muli, mga po ni plastaron. Matahon. Dahil na makatugtog. Kapalayat sa tagarong. 5 minutes later. Wadi ko ron makauli sa Cortis. Okay. Iburin ko rin gagaw kay mura dito na may gagaw ng taliwan. Sijay nagtukaron. Ay bumantoy ni pa kuan. Ibang ko ini Kalunis, si Manong Banoy, Musinda. Muli nagmulit-bukid na ngay gagaw. Ano din ba ng mga bata?
Nakaroon nga ako sa dami. Nagbot-bot na pugo. Bot-bot na pugo sa kusina. Sumunod nagbot-bot. Bot-bot pugo po. Yung mga gagawin, ako ni bahala. Ayan, lutoon. Fried chicken, kaya gani ha, adobo man, baboy. Oh, na po, fried chicken na po. Diba? Bot-bot na po kudari. Bot-bot na po si Manang, natin may nagbot-bot. Tao. Bot-bot ako rin ito itong manok. 5 minutes later. Magmapsa ko. Ang lupyo sa kanisilaw sa kung sa kastaas. Kasi mapo gabi kay way magzaraw-zaraw. Ay, kabuntag. Kasi pag imapan eh, kabuntag kayo. Ang mga kukuhan. Sana magbintaha. Mapusak-pusak mo sa kastaas. Maps ako sa taas. Five minutes later. I must done time.
Wow!